up mga friendship? Welcome back to my channel and Merry Christmas everyone! So ayan, so yung attire ko ngayon is Christmas na ka-red chef's attire ako today because magluluto tayo ng ating panghanda mamaya para sa ating Noche Buena. Ako po si Kitchenmaster Ken, ang inyong nag-iisang nurse na hindi lang sa ospital rumarampa, kundi pati na rin sa kusina. So ayan, bago po ang lahat, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit that subscribe button. Sama niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo ng aking mga upcoming videos. So, speaking of rampahan, ang recipe na irarampa natin today ay yung ating Chicken Longanisa Crema pasta. Ano pang hinihintay natin mga friendship? Simulan na natin ang ating pagluluto. Actually, excited ako sa aking kasuotan. Hindi lang sa aking recipe, kundi sa aking kasuotan. So, ayan mga friendship. So, handa na ba kayo? Sa pagrampa ng recipe na ito, mangangailangan po tayo ng mga sumusunod na ingredient. So yan mga friendship, handa na ang ating mga ingredients para sa ating lulutuin, and para wala kayong ma-miss out na ingredients sa recipe na ito, check nyo po ang aking description kasi lalagay ko po yung buong listahan ng mga ingredients dito sa description ng video na ito. So ano pang hinihintay natin? Sige, simulan na natin ang ating rampahan dito sa aking kusina.
God, excited na ako sa aking niluluto. So ayun mga friendship, tikman na natin yung ating semi-finished product. So, ang sarap. So yun na nga mga friendship, luto na ang ating crema pasta sauce, and ngayon ay ihalo na natin siya sa ating pasta, and para po matapos na yung ating recipe at ating gutom na, and alam ko gutom na rin kayo, so ayan. So lalagyan na natin siya sa ating foil tray. Ayun po mga friendship, luto na po ang ating chicken longanisa crema pasta, and moment of truth, titikman ko na po siya para po malaman po natin lahat kung masarap po yung aking niluto. So ayan po mga friendship. Oh my God. Napakasarap po. Alam niyo yung kinain niyo siya at saka nginuya-uya niyo, magsasama yung lasa ng sweetness ng longganisa at saka ng saltiness ng cream sauce. So, ayun po mga friendship, kung gusto niyo pong gayahin itong recipe nito, panoorin niyo po ang buong video na ito and huwag yung i-skip. And para po matutunan niyo naman kung paano pinuse ng Kitchenmaster ang dalawang cuisine from Italian and Filipino. Nilagyan ko ng twist itong recipe nito. So, from Italian to Filipino by adding up longanisa as one of the main ingredients. So, ano pang hinihintay nyo? Try nyo na at saka comment down below sa comment section kung masarap nga ba o hindi. So, yan nga mga friendship, nagagawa naman tayo ng isang recipe nang galing lang sa ating kathang-isip at pawang kathang-isip lamang kasi po hindi naman po ako nag-aral bilang isang chef. Ako po ay yung nakilang nurse na hindi lang sa hospital rumarampa, kundi pati na rin sa kusina. So, yan, maraming salamat sa iyong panonood and Merry Christmas and Happy New Year sa inyo lahat.